Ano yung premiere? Ito. Tapos si ML TikTokers, mega loud shoutout. Walang premiere si ano. Seven livings in the Messiah. Not to I still believe in never have to need you, yeah. In the Messiah. Not to I still believe in never have to. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Unang nakaibigan. Pag-ibig ko ikaw ang pag-ibig na hinintay. Grabe. Ang sarap magchampurado. Magluluto lang po. Babalik ako. Salamat. Thank you, ML. Sarap ng ano ngayon, no? Arroz caldo or champurado dahil malamig po sa amin ngayon. Umuulan po. Trending PH host, good evening. Pasali dating dikit dan tamsak. Trending PH, thank you. Mega loud shout out.
Rika, Sanita, Tulsok, Madam Yahoo. Kumusta, Rico? Mega loud shoutout. Lakas ng ulan dito sa amin, guys. Tapos itong inahin ng manok namin, bagong labas niya kasi. Ngayon yung mga anak niya nasa baba. Yung nanay nasa puno na. Mga bata pa, paano kayo makakalipad noon? Umuulan. Mabuti naman, Rico. Ito, maulan. Nakaano ba tayo? Guys, may premiere ako 8:30 PM. Sa mga DBC dyan mamaya. Pasuyo naman ako, guys. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Wala kayang CPR itong ano ko? Hala, nakakaloka tong ano. Thumbs up! Dan host! Kuya Alex, mag-loud shout out. Kuya Alex, ang presko dito. Umuulan. Nakaraang araw din, umuulan. Kaya pala sobrang lakas ng hangin. At nakalaba na ako. Buti nakalaba ako ngayon. At tuyo na. Tuyo na rin. Grabe, lakas ng ulan, lapig. Naku, sarap, daddy. Ang sarap ng ano nito. Maglugaw. Naku, Diyos ko, may manok tayo dyan, no? Tapos may ano tayo dito, may malagkit tayo. Sarap. Or magano tayo, mag-champurado, oh. Sakto, may ano tayo dito, cacao powder. Tapos malagkit. Solve. Dito ambon lang, buti pa dyan, malakas. Haha, sabi ni Kuya Alex. Oo, Kuya Alex, lakas pa ng hangin. Ay no, rinig na rinig mo. Hindi ko nga sinara yung bintana eh. Para ano, lakas ng hangin. Ngayon lang umulan. Nung mga ano na, nung oras na, gabi na. Mga 6:30, ganyan, ulan na.
Ayan o. Sana wag mawala ng kuryente. Host, bago upload ako, napanood, dati ano yun, kay ano, napanood ko kaya, hindi mo nakita yung comment ko, no? Hindi ka nabukas ng main channel mo, no? Dapat nag-sparring kayo ni Kiko. Napanood ko kaya, yung binaba mo, kanina lang. Ano yun? Ba't hindi ka nag-premiere? Ako, busy na ako kanina, naglaba ako eh. Saan? Si Kiko, 'di ba? Daddy, si Kiko lang naman yung bago, 'di ba? Ay hindi, Wamos na. Pagkaisahan. Dapat nagpa-subscribe ka na rin kay ano? Kay Kiko, Daddy. Artistay ka dito, Daddy, ah. Nakadikit na siya sa akin. Wow! Pati na rin sana si Wamos. Pawala signal ko, ho, sabi ni trending. Ang lakas na ng hangin, Daddy, dito, tsaka ulan. Ang late ng katawan na. Ay, mali. Ang laki pala ng katawan. Daddy Alex, huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Trending PH na ba ng kanyang bahay? Thank you, Mega Magalaw. Shout out. Ano po eh? Anong tawag dito? Maingay yung ano, yung ulan. Mabubutol ang katawan nito. Lakas na ng ulan. May kulob-kulob na, guys. Guys, pag nawala ang kuryente, 8:30, 8:15 si Motocheck, Premiere. Tamsak harang host. Pati si Wamos, sana pinadikit mo. Daddy. Si Daddy Alex yun. Asa na yung cameraman? Hindi ka kita sa likod. Ayan, chance. Chance. Daddy Alex, chance na. Ikaw na. Palakihan ng katawan, Daddy Alex, ang sexy mo dyan, Ayan, Pasiksi yan, Aray ko po.
basta tayo talagang bisita dito eh. Pre. Asa na si Daddy? Asa yung cameraman? Hindi ka naman ano. Ayun oh. Ang kukulit. Ako din huli dyan. Daddy, dapat inaya mo na ng collab. Ano, nahatak mo ba itong mga to, Daddy, sa ano? Nahatak mo ba mag-ano sa'yo, mag-subscribe? Ang saya ba ko? So, nga. Ano, Daddy, na ayaw mo pa itong ano sa'yo, makipagdikitan? Kamo, dikitan ka. Kahit gawin kang ano, 100 subscribers, 100,000 subscribers. Yee! Kamo dapat i-share din. Nahiya pa ako sa kanila eh. Tsaka na, pero nag-subscribe sa'yo, di ba? Ayos, iba din. Iba din ang ating artista. Malupit. Ano? O, di ba? Pero ano sabi ni Kiko na may ano ka na, may, ano sabi mo na i-promote ka? I-promote din ang channel mo, kamo. Mabait pala to si Kiko, Daddy. Mukha naman siya mabait. Mukhang close na close kayo ah. Mukhang close kayo eh. Inaya ka pa eh. Binigyan ka ng ticket? Ano yung mga nakakapasok doon? Yung mga in-invite lang nila? Kasi paano ka nakapasok doon? Ah, kaya pala eh. Daddy, kamo mag-ano kayo collab? WhatsApp, YouTube. Si WhatsApp, YouTube yan, di ba? Sige ko. Masaya nga. Sabihin mo sino kumuha ng ano mo, ng
ng film mo? Sino nag-video sa'yo? Malaki utang na loob sa akin yan, host. Kasi meron ako project, kinuha ko siya. At siya pa ang bida, haha. Talaga, Daddy? Anong ano yan, pelikula? Daddy, kamo mag-collab kayo. Promote mo yung channel mo. Nako, baka paggising namin, nasa 10,000 subscribers ka na. Hindi nga marunong kumuha. Kaya nga, hindi ka naman nakikita. Ano kaya yun? Mega lachat si Mel Alonso. Nako, kumikidlat-kidlat. Ang ating friendship dito, kumikidlat-kidlat ba? Hi, sana, dapat ikaw naka-focus. Ikaw sana yung naka-ano, ng ano niya. O, di ba? Mahina. Ako na lang kaya cameraman. Jonathan Labanon, Tamsak host. Thank you, Jonathan Labanon. Ayan, may jacket ka na. Magbaba na ng bahay. Meron sa mga magalang shoutout. Kaya nga eh. Galing Daddy Alex ha. Ayan, Jonathan, huwag kalimutan dikit kalembangin naman si host, please. Ayan oh. Ayan na. Ayos, Daddy ah. Kamo, kunin ka niya extra lagi sa YouTube niya, Daddy. Daddy, ang aga mo ata ngayon. Tulog na ba mga Junaki? Sabi ni Mel. Dating dikit tayo. Thank you, Jonathan Labanon. And guys, may paglablaban na. Meron tayong premiere ni ng 8:15, yung akin 8:30. Tapos bukas kay Mel Alonso, nakapin po yan. Paki-love na lang. Love-lovein naman. Siningit ko lang camera ko dun, host. Content yun nila Badong and ni Mamot. Singit lang ako ha. Pero okay lang ba yun, Daddy? Naunaan mo pa silang nag-upload data eh. Mega lang shot, Mel. Sabi ni Alex Alarcon, mamaya na ako magtamsak 1 to 10. Ninja co-host. Thank you, sis Mel. Hindi. Pinauna ko sila mag-upload bago ako. Haha. Galing ah. Good job. Guys, lumalakas ang ulan. Ang sarap sana nito pag may kayakap sa gabi. Baka naman sa ninja mo, Mel, sabi ni Alex Alarcon. Daddy Alex, may artista po tayo dito, bisita. Alex Alarcon po. Mujako, good evening. Umuulan ngayon. My God, it's so cold. Cold? Cold na agad. Hello, Mujako. Gumawa pa ako ng 5 ninja. Phone brand naman ng name. Thank you, sis Mel. Alam mo na yan. Patulong maka-grade 9. Ilan na ba yan? Mujako, may loud shoutout. Maulan na gabi. Cold? Cold nga ako eh.
Umuulan na, guys. Kinikilabutan ako. Dati, ilang ka na? $8:49. Ano kaya yun? Mamagikin natin to. Lagyan natin to ng magic. Wow, daddy, malapit ka na sa 900. Kailangan lang yan ng kaya kapsul, sabi ni Mudja. Kaya nga, sinasabi ko sa'yo eh. Kinikinabuta, tumataas yung balahibo ko eh. Cozy pa ba? Cozy pa ba ang tawag doon? Tumatawag na asawa ko, nasa kabilang bahay ako eh. Naku, si Daddy Alex oh. Daddy Alex, umuwi ka na. Mother, mega loud shout out. Mel, mega loud shout out, sabi ni Kaden. Kispirin host. Kispirin? Yakap soul. Okay na tayo doon sa yakap soul. Ganyan. Yakap sabay hug. Yan. Parang maganda yan. Yung yakap sabayag. Sabayag ha. Sabay hug ha. Hug. Nako, delikado man naman yung wifi mo. Guys, lakas ng ulan. Mahangin guys dito sa atin. Kaya malamig. Ang sarap patulog. Daddy, kailan pa kulang mo? May 10 ako dito available. Bigay ko sa'yo isa. Isa lang yung binigay. Yakap sulkis pirin lang yan, sabi ni Mujako. Kaya nga, yakap sabay hug. Di ba? Alex Alarcon, full pack na po ako sa'yo. May bakas pa, sabi ni Jonathan. Ayan, lablabin natin guys ang ating mga member. Haha, ewan ko sa'yo, Mel. Isa lang bibigay mo, sabi ni Alex. Sabi siguro ni Mrs., asan ka na? Ba't wala ka dito sa bahay, yung mga anak mo? Happy Saturday, everyone! Sabi ni classmate mo, Jaco. MNJ, thumbs up host. Thank you, ate. Ate, 8:30, may premiere ako. Baka naman. Thank you. Sa isang araw, daddy, choosy ka pa. Sabi ni Mel. Ayan, nagbabalang bahay si MNJ, guys. Lablabin natin yan. Ate, thumbs up na. Guys, parang walang kuryente ulit bukas. Guys, may premiere tayo ha. 8:30 PM. Pa-thumbs up po ako. Nakapin po yan. Thank you so much. Haha, go Mel, sabi ni Alonso. Ay, sabi ni Alonso. Go, go Mel Alonso, sabi ni Alex. Hello Mujako, sabi ni Kaden. Sure host, thank you Ate MNJ. Hanggang 10 days yung 10 ninja ko, sabi ni Mel. Grabe. Iba din. Di wow. On the way, Jonathan, salamat, sabi ni Alex Alarcon. Kumusta mo, Jaco? Oh my God. Kumikidlat. On the way, ayan. Oh my God, ang lamig guys. Kalamig, oy. Kalamig kaayo. Bawal biglain host, kaya isa-isa. Isa sa isang araw lang. Payag ka ba, Daddy? Sabi ni Mel.
Lamig. Nakabukas kasi yung mga bintana namin. Wala, kumikidlat siya. Somebody to... Ooh, meron akong 153. Tita Mel, full pack na po sa'yo. Nakabakas po, sabi ni Jonathan Labanon. Jonathan Labanon, dan na po, sabi ni Alex Alarcon. Guys, ang lamig. Kailangan ko kaya ng jacket. Sabi ganun eh. Feeling. Wag ng chop, ano to? Ano daw? Chipusi? Ano daw? Daddy, choosy? Pa-choosy? Daddy, aba, ang hirap kaya makakuha ng banana ngayon. May bibigay pa ng banana. Maya-maya lagas na yung akin sure na sure, sabi ni Mel Alonso. Uwi muna ako, balik ako mamaya. Ingat-ingat. Hatis, thumbs up. Thank you, sis. Hatis, may premiere tayo ng 8:30. Baka naman. Nako, nag-loading ka na. Daddy, wag ko uwi, sabi ni Mel. Pagalitan siya. Maayong gabi, host. Alagad ni Wawi, maayong gabi sa imong tanan. Mega loud shout out. Bolski Moto TV. Hello, mega loud shout out. Bye. Sabi ni Daddy. Anong dinner ba ngayon? Sabi ni Mujako. Wala. No dinner. Hindi na ako nag-dinner. Mga last meal ko mga 5:45. Ikaw, anong lunch ba o dinner? Lunch? Iniwan na agad ni Daddy, na miss ko pa naman mga asar dito sa LS ni host, sabi ni Mel. Mega shout kayo, sabi ni Wawi. Thank you, Wawi. Kumusta na? Umuulan ba dyan sa ngayon? Aurora? Dan Tam Success. Thank you, sis Hatis. Guys, kumain na kayo. Super init. Ha? Ba't mainit sa'yo? Dito mo, ang lakas ng ulan. Ang lakas pa ng hangin. Ang lamig nga eh. Mega loud shout out Wawi, sabi ni Kaden. Lamig kaya? Ay, ang sarap matulog mamaya. Ang saya-saya na. Masaya. Guys, masaya na pag umulan at malamig, guys. Lalo na sa mga walang aircon. Happy na tayo sa sa ganito na malamig. Kumakain pa lang. Ay, sana all kumakain. Thanks kay Ma'am Kaden. Dumalaw lagi sa aray ko po. Wawi, pasensya na. Yan ang representative. Buti na lang naglaba ako kanina, guys. Naglaba ako kanina. Buti naglaba ako kanina, natuyo na rin. May nagtamsak din doon ho sa premiere mo. Wow! Thank you. Bolski full pack na po sa'yo. Sabi ni Jonathan Labanon. Ayan, Jonathan Labanon, dikitan mo si si alagad ni Wawi, tsaka si Kaden, magbabalik yan, tsaka si Ma'am Hatis. Alagad ni Wawi, welcome, sabi ni Kaden. Guys, natakot ako dito sa sa kidlat.
Ano daw? Tinamaan si host kay Wawi. Tinamaan? Ha? Ano yun? Tinamaan? Anong tinamaan? Nagbabalik rin ako, host. Bakit hindi mo ako mention? Ha? Mention kaya kita. Ano sabihin ko, nagbabalik? Dito ko naman, hindi ka naman umalis. Nangapit bahay ka lang. Binaba ko yung premiere mo dun sa LS ni Wawi kasi sabi ni Kaden, oh. Anong tinamaan? Kaya nga eh. Kaya pala, thank you Wawi ha sa pag-support ng aking premiere. Tinamaan sa laging pagpunta sa pagpunta ni Mami kay Wawi. Kaya nga tinamaan ako eh kasi ano, hindi ako masyado nakakabisita kay Wawi. Tamsak ho, sabi ni Taurus Aquatic Plants. Sila hello, mega shout out. Salamat guys. Maglablaban na kayo dyan. Jonathan Dan sa'yo, sabi ni Hatis. Pakisukli po, Jonathan Labanon, sabi ni Kaden. Kailangan ko bang mag-headphone? Guys, mag-headphone ako. Tignan nyo kung may pagkakaiba ha. Mag-headphone ako, tapos i-check nyo kung may pagkakaiba. Kasi parang feeling ko, hindi ko kayo naririnig. Ayan guys. Ayan guys, okay ba? Okay ba yung nakaano ko? V8, gusto ko sana, sabi ni Mel. Mega lang shout out to everyone, sabi ni Joy Merrily. Thank you sis Joy Merrily. Naalala ko, Sabado pala. Pinuntahan ko yung bahay mo, hindi ka naka-live. Taurus, wala naman pagkakaiba host, maganda ka pa rin. What? Kimi no toracha na chichamara ito, anana chinature, kamana na. Ma'am Joy, sabi ni Taurus. Di ba ganun yung pag-edit ng video, pag kunwari sinabihan ka ng pick-up line, di ba? Taurus Aquatic Plants. Mega shout out, lalab, sabi natin Joy Merrily. Thank you sis Joy. Kumusta na? Ano na family day pala ngayon dyan, no, sa Korea? Sabado? Ano ba yan? Sabado, no? Sabado. Sis Joy, meron akong premiere. Patamsak naman ako, please. Tapos na ako mag-eat host. Maliligo na ako. Sige, sis. Di nakapag-LS si Ma'am Joy kanina. Oo, sis, pagod sa mga bata. Sabi ni Joy Merrily. Pagod sa mga bata, tsaka family, di ba? Siyempre, pag may family ka na, iba talaga, kailangan mo Sure sis, daw sa premiere mo. Thank you. Bolski Motor TV dan sa'yo, sabi ni Kaden. Ayan guys, nababa ng bahay si Kaden. Kaden, binababa mo naman yung aking yung aking premiere. Wag mo nang ibaba.
Yung premiere ko po ang binababa nyo. Saturday, Sunday, lalabas Taurus Aquatic, wala akong LS. Ayan, walang LS talaga si sis ng Sabado Linggo dahil family yan. Family gathering. Family gathering. Ate, full pack na po sa'yo. Bakas pa, sabi ni Jonathan. Haha, sabi ni Wawi. Sabado na pala ngayon, sabi ni Taurus. Sorry, hindi ko pa pala napalitan yan, sabi ni Kaden. Melwan, Dantam sa host. Thank you. Hi, di ko alam ang mga araw kasi busy, sabi ni Taurus. Sis, dan full pack sa premiere mo. Thank you, sis Joy Merrily. Salamat. Ngayon po yan, 8:30. So, support lang siguro niya host premiere nyo. Baka yun pa yung binaba niya sa'yo kanina, Wawi. Yung kanina pa niya yung binaba sa bahay mo, sigurado yun. Nakatamsak na ako sa premiere mo, host. Taurus, salamat. Salamat. Taurus, dyan ka lang ha. Tignan ko kung may bibigay ako sa'yo. Baba ka lang ng iyong bahay dyan. At magpalit tayo. Meron akong bago dito. Ayun o. Panoorin ko muna, Taurus. Bago ko dikit kalembangin. Ito yung alagad ko ha. Yan ang bahay ko, Jonathan Labanon. Pasukli po, sabi ni Kaden. Yung bahay po ni Kaden, may pangalan po na Kaden. Dan thumbs up again. Mel Alonso, thank you, sis. Ayan, dikit kalembang po kuya sa iyong Betsin can also be used as a spray on aquatic plants affected by aphids. Kuya, yung Kuya Taurus, yung Betsin po ba pwede rin sa sa halaman na inuud? Dito nga ako magtanong kay kuya pala. Kuya Taurus. Ano pong natural remedy ng ng halaman na inuud? Inuud, kinakain yung halaman, yung dahon ng ng halaman, kinakain. Taurus, full pack na po sa'yo, may bakas pa, sabi ni Jonathan. Dumami na alagad ni Mel Alonso, sabi ni Kaden. Sa aphids lang alam ko, sabi ni Taurus. Dan, again, sabi ni Mel. Thank you, sis. Ayan, si Kaden nagbaba ng bahay. Kinukuha ko lang yung uod. Host, tinatapon, sabi ni Kasi yung halaman ko, ubos na yung tatlong halaman. Siguro, ang alam ko uod yun eh. Sinasama ko sa tamsak ng premiere mo ho, sabi ni Mel. Thank you, sis Mel. Kimi no to na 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 ina na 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 na. Ooh, so dreaming of who and I there. Na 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 na. Ma'am
Secretary Kaden gawin kitang grade 6. Sabi ni Wawi. Ayan na naman si Wawi. Nag-ano na naman, sponsor. Thank you, Wawi. Oo, uod yan, host. Sa hapon, yan, umaatake at umaga, sabi ni Taurus. Kasi yung dahon niya na 4, naging 1 na lang. Ang ganda pa naman ng halaman ko. Ilayo-layo ko kaya sila. Baka kung magkakalapit, kakainin yung mga ano. Lilipat sa kabila. Again, Dan Tamsak, sabi ni Mel. Thank you, sis. Green ba yung kulay nun? Sige nga, hanapin ko bukas. Hanapin ko nga bukas. Ubus na yung 3 halaman Oo, green yan, host. Sinisilip-silip ko nga. Asan kaya pumunta? 595 na ako kahapon. Buti 2 lang nabawas, sabi ni Kaden. Alagad ni Wawi, full pack na po sa'yo. May bakas pa, sabi ni Jonathan. Jonathan, hintayin mo lang yan. Babalikan ka niyan. Nag-aayuda yan. May live streaming yan ng alas 8. Mabigyan kayo ng 20 yan na anong saging. Basta puntahan nyo lang. Ako, marami ang bawas, 20. Kuya Taurus, gumawa ka ng ninja mo. Gumawa ka ng second account mo. Thank you, Sis Mel. Salamat talaga, Diwawi, sabi ni Kaden. Lakas ng ulan. Kaya pala kanina, sobrang lakas ng hangin, guys. As in, ang lakas ng hangin. Mga dahon-dahon, napasok dito sa loob. Harang, sabi ng ating sis Jennifer, Mami Just, tamsak po host. Thank you, Mami Just. Ayan, may jacket ka na. Thank you, sis Jennifer. Magalaw shoutout sa iyo. Kumusta? Naglabas si host kanina. Buti natuyo na, guys. Salamat. Walang anuman, Mami. Mami Jazz, huwag lang kalimutan dikit kalimbangin si host. Tusok, sabi ni Jennifer. Thank you, sis Jennifer. Inday Kisan, megalaut shout out. Hagdan, mabilis magpatuyo ng labada at mainit, sabi ni Mami Jazz. Opo ate, opo Mami. Grabe, bilis. Ang panahon ngayon, di mo na maintindihan, biglang iinit tapos ulan. Magkakasipon tuloy tayo. Oo nga eh. Last time sa ko, sabi ni Mel. Thank you. Kalembang all na po, sabi ni Mami. Sige Mami, just makipaglaban ka dyan at bigyan din kita. Mega lang shoutout Jennifer Vlog, sabi ni Mel Alonso. Mega lang shoutout Mel, sabi ni Jennifer. Sige, sis. Thank you. Mami, andito na po ako sa inyong bahay. Juvel Channel. Sir Juvel Channel. Bakit po kayo nagbabaulit ng naka-live po kayo? Bakit po?
Bawal po magbaba ng live to live. Maawa po kayo. Maawa po kayo. Meron pong ano, sinasabi po diyan si Nightbot na wag magbaba po ng live. Maawa po kayo, wag na lang po kayo magbaba ng live. Thumbs up dan at Inday Kizan, mega shout out. Yao si Skaden, musta. Sabi ni Ate Inday Kizan. Thank you, Ate Lori. Mag-invite na lang mga kapatid. Huwag magbaba ng live na link. Sabi ni Inday Kizan, mapapalo po tayo. Sige, Sis Mel. Salamat. Guys, pwede kayong mag-promote, guys. Kung live kayo nga ngayon, pwede kayong mag-promote dyan. Huwag nyo lang ibababa yung link nyo na naka-live po tayo, ha? Naka-live po kayo lalo. Sino nagbaba ng live host? Si, Mami. Si Mami Jazz. Hindi ko tuloy na screenshot yung binaba niya na bahay. Live stream din yun eh. Naka-live stream. Wala kasi dito sa may ko. History ko. Bawal yan, sabi ni Taurus. Needs Music Channel, mega loud shout out. Thumbs up dan host, Matingga Madija. Hello. Pwede kayo mag-promote, guys. Huwag lang magbababa ng live. It's not allowed po ang magbaba. Huwag na kayong magbaba, guys. Maawa naman kayo kay host. Si Lolo ng isda rin, sabi ni Hatis. Sis Hatis, ilan ang Mamo Just Vlog, sorry host, mali po link na baba ko, sabi ni Mamo Just. Huwag niyo bigyan ng stress si host. Guys, hindi lang tayo mapapalo. Yung nagbababa po ng live, yun po yung mababawasan ng WH, ha? Harang! Sabi ng FW Gamay. Natawa si Hatis eh. Okay lang yan, Mamo Jazz. Mag-type ka lang dyan ng TEF para ibaba ni Nightbot yung bahay mo. Bawas taba. Tama nga. Sana kung yung taba ko sanang mababawasan. Lablabin natin yan si Jose, sabi ni Taurus. Sana nga yung taba na lang mawala, no? Okay lang na-stressin nyo ako. Sorry po, ayan. Sige, Mamo, baba ka lang ng bahay dyan gamit si Nightbot. Needs, mega shoutout, Needs. Ayan. Sir Taurus, baba po ulit kayo ng bahay dyan. Needs channel, mega loud shoutout. Shabby is the new sexy host, sabi ni Taurus. Nako, thank you, Taurus. Buti pa si Taurus.
Binobola si host? Hindi tuloy ako inaantok. Charot. Wala po sigurong ano, nagkape po siguro si ano Sir Taurus kay hyper ngayon. Salamat. Hehe, totoo yan ho, sabi ni Taurus. Sis, bakit nakalagay sa akin at enough traffic data to show this report? What means this? Sis, bakit nakalagay sa akin na not enough traffic data to show this report? What? Saan sis? Saan nakalagay? Jonathan Labanon dan na po. Nagbakas naman ng mangga pati sako mo. Lagayan green, pahinging mangga kapatid, sabi ni Inday. Totoo, sabi ni Taurus. Girly girl, dandikit po kita, sabi ni Batinga. Ayan, pakibalikan na lang po, girly girl. Nag-update yan sis, hayaan mo lang yan, nag-update yan. Ganyan din yung sa akin eh. Ano ang nakalagay? Traffic data to show this report. What means? Batenga vlog, bahay mo Lodi, sabi ni Nits Music. Traffic data. Lorna's vlog, mega loud shout out. Play mo ba yung sarili mo sis? Nagpo-play ka ng sarili mo? Huwag kang magpo-play na may ano ka ha, huwag kang magpo-play na may channel ka. Thank you Taurus. Salamat. Lorna's vlog, hi. Mega loud shout kapsa. Thank you Ate Lorna. Tamsak dan ho. Salamat. Salamat po sa inyong padan. Salamat sa inyong patamsak. Ate Lorna, meron po akong premiere, 8:30. Nakapin po yan. Thank you, Taurus. Bisitahin mo yung ano ko ha, premiere ko, 8:30. Batenga Media, vlog dan, sabi ni Hatis. Haba ng LS kahapon ni Inday Kisan, sabi ni Kaden. Batenga Media, vlog dan. Ayan. Batenga, dan na daw sa'yo si Ma'am Nits. Kita man timake, huwag mo muna anon kasi malamig. Baka nag-ano yan, nalamigan. Hindi, 5 hour mahigit sis. Kahit di ko pa pala charge laptop ko, sabi ni Inday. Salamat po, sabi ni Batenga. Namin daw ang ating makikita. Okay lang, hindi naman masyadong basang-basa. Basta sa umaga, tubig lang painom mo, wag yung malamig. Nako, 597 na ako. Salamat, Wawi. Inday Kizan, full pack, sabi ni Jonathan. Nababarang bahay si Nits Music, guys. Salamat po, sabi ni Batenga. Mangisda ako, kabsat. Ilang araw na akong minumukbang ni Lolo. Pag nakit ako ng ibang, ako grade 4, binabawi, sabi ni Ate Lorna. Sige, Ate Lorna, may paglablabang ka na dyan. Host, pwede ba like mag-play ako sa PC ko? Then, naka-sign in ang main ko sa isang CP. Bawal ba yun? Ate Lori, pag hindi mo ginagamit yung live mo, pag hindi mo ginagamit yung main mo, sign out ka lang. Tapos, pag naka-live ka, itutok mo sa live mo. Magpo-play ka after na ng ano mo, ng LS mo.
Sama sa sukli mo, Jonathan, sabi ni Inday. Hello, Mariel. Mega loud shoutout. Nits, nagawa ng kanyang bahay. Mariel, ganog dan na, sabi ni Hatis. Guys, huwag kalimutan tamsakan ang ating live streaming. Yung nanay nung hindi ako nag-LS pero sa CP ko naka-sign in ang main. Tapos sa PC ko nagpo-play ako sa mga week ko na sign out siya. Sis, narinig mo na Versace on the floor ni Bruno Mars? Yes po. Anong meron? Anong meron sa niya? Sa kanta niya? Matagal na hindi ba? Luma ng kanta niya yon. I-watch naman nyo kahit 1 to 2 minutes bago dikit. Masayang din yan, sabi ni Mariel. Ayan. Mariel, patamsak naman ang ating live streaming, please. Thank you so much. Mariel Gano, pulpak na po sa'yo. May bakas pa, sabi ni Jonathan. Saglit nga, kunin ko yung sounds, pa-music ko. Bakit si Versace on the floor? Anong meron? Anong meron kay Versace on the floor maliban sa maliban sa pogi siya? Maliban na pogi si Bruno Mars, may bago ba siyang update? Mariel Ganob, dan tamsak, saan yang Malabog Falls, sabi ni Kaden. Girly, dan pulpak, pasukli po, sabi ni Lorna. Jonathan Labanon, on the way, sabi ni Mariel. Mujako, anong meron sa Bruno Mars? Kaden on the way, sabi ni Mariel. Lorna's vlog, bahay po Lodi, sabi ni Nits. Summertime. Asa si Mujako? Nagluluto siguro to. Anong lunch mo? What's your lunch? Or dinner? Kent F, mega loud shoutout, Kent. Ayan, may jacket ka na, Kent. Huwag lang magda-drop ng live link sa ating streaming, please. Kimino to. Jonathan Labanon, dan sa'yo, legit po, sabi ni Mariel.
So, si Bujako, anong meron kay Bruno Mars? Are you still there? Kay din dating tickets, sabi ni Mariel. Curious ako, anong meron kay ano? kay Bruno Mars na kanta. Huwag kayo mag-shoutout ng name kung kayo hindi pa nakadikit, sabi ni Mariel. Mariel, bakit ka nagbababa ng live mo? Oh my God! Mariel, hindi mo ba alam na bawal magbaba ng live? Dalawang beses na ito may nagbababa ng live sa live streaming natin. Live ko. Guys, pag nakita nyo yung naka-live yung dinidikitan nyo, please shout out kay host. Ayan o, naka-live siya. Naka-live po kayo, Mariel. Mariel, bawal magbaba ng link, ng may link, naka-live. Ha, bawal yun. Bakit po kayo nagbababa? Aba. Lorna's full pack na sa'yo, sabi ni Bakas pa. Mega loud shout out sa'yo, sabi ni Master. Dan Mariel, sabi ni Lorna. Guys, makikita niyo pag naka-live sila, pag pumunta kayo doon sa my channel nila, naka-live. Yung parang sa akin, nakalagay live. Dalawang beses na. Gandang gabi, host. Good evening, good evening. Ayun, grade 6 na si Ma'am Kaden. Thank you, Wawi. Maraming salamat sa iyo, Wawi. Ito lang, BG ko host. Malobat, isa akong CP, sabi ni Dorlove. Thank you. Guys, may night bot naman dyan na nagsasabi wag magbaba ng live, pero nagbababa pa rin kayo. I don't know why. Anyway, let's move on. Wawi! Salamat sa iyo, Wawi!
Guys, dikitan niyo si Wawi. Ang daming alagad niyan. Mega loud shout out ka, biyahero. Musta banana mo, sis? Sabi ni sis, Lorito. Jonathan Labanon, dandikit kalembong, sabi ni Kent TF. Dagdagan ko pa yon, baka kainin ni Lolo, sabi ni Wawi. Thank you, Wawi. Kent TF, full pack na sa'yo, sabi ni Jonathan. Mega loud shout out kay Den, sabi ni Master Denon. Master Denon dan Tamsak Bell also premiere, sabi ni Kent. Guys, may premiere si host, patamsak naman ako, guys. Patamsak po kami ng mga premiere po namin, nakapin dyan. Si ako po, Inday Tef, Moto Check, at saka si Tita Mel. Master dan na Tamsak Bell premiere, sabi ni Kent TF. Mega loud shoutout ho, John Ryder. Mega loud shoutout. Hello, good evening. Kapatid Wawi, bakit namin? Palitan tayo ng 10, sabi ni Ate Lori. Ken TF dan na sa'yo, sabi ni Master. Master Denon, full pack na po sa'yo, sabi ni Jonathan Labanon. Guys, lablabin ang ating premiere. May 8:15 tayo, tsaka 8:30 na premiere po. Bigyan naman. Gigil ako dito sa ano. 2 beses na po ano. Rider, dan full pack, sabi ni Kent. Master Denon, check kun sa alagad ko, sino dito? Padikit sa'yo, bababahay, sabi ni Dorlab. Kent F on the way po, sabi ni John Ryder. Guys, may premiere po tayo ng 8:15 tsaka 8:30 ha. On the way, Master Denon, sabi ni Ate Lori. Lorna's Vlog, done na. John Ryder full pack, sabi ni Jonathan.
Kent F. Dan na sabi ni John Ryder. Turbo! Nababa ng kanyang bahay. Mega loud shoutout. Excuse me po. Turbo, Dan. Kalaimbang also sabi ni Master Denon. Kent, Dan, sabi ni Turbo. Ilukat mo, ilukat mo. Magbangsit. Samsung Harang played host, Lori, sabi ni Danish. Ay, thank you, Ate Lori. Turbo, on the way, sabi ni Nitz. Master Denon, dating dikit, malagkit tamsak premiere, sabi ni Turbo. I'm back, sabi ni Mel. Thank you, sis Mel. Mauna pala si Master Denon na mag-premiere sa iyo, sabi ni Kaden. Jonathan Dan Pulpak, sabi ni Jan Rider, Jonathan daw. Mega low shout Mel, sabi ni Master Denon. May tuwad na agad sa primo host. Hayaan mo sila magtuwad dyan. May mga pasaway na naman na nagbababa ng live dyan. Yes, sis. 2 beses na. Ewan ko ba? Hindi na kasi nightboot eh. Mitchell, salamat, sabi Turbo. Harang, thank you sa inyong parang guys. Ate Lorna, salamat sa iyong paharang. Hindi nila naintindihan si Lightbook, sabi ni Mel. May nakailagay na nga eh.
Hindi nila naintindihan. Lorna Vlog Dance, sabi ni Turbo. Needs Music Channel, nagbaba ng kanyang tahanan, guys. Ang nagtuwad yung bago lang nagbaba ng live, sabi ni Kaden. Dorla, Ate Lori, mega-mega shoutout. Danish, master lang sa'yo. Kaya nga. Si Ate Laura, dikitan niya eh. Nakita ko doon sa chat eh. Nadikitan ba niya Mariel, ang pangalan niya, Mariel. Mariel lang nandad ko na pangalan niya eh. Ay, ay, ay. Sino may premiere ng 8:15, 8:14 kasi inantok na ako. Aray ko po. May matutulog na po bago mag-premiere si Master Denon. Iba din. Iba din. Malay mo sila kita sakti yung gudtang yung. Sige, subukan mo, Mel. Tutubuhin talaga kita. Sabi ni Master Denon. Tugot. Sabihin mo kay Jason, lagyan din ng app. Sabihin mo kay Jason, lagyan dito ng app. Love ka ni Lori, ate. Thank you. Thumbs up, Dan Harang Lori. Thank you, ate. Ang kati kuryente na bigat? 6. 12. Wala namang kuryente. Busit talaga tong kuryente na to. Kakabayad lang. Nawawala ulit ang kuryente. Ano ba yan? Umay. Master Denon, ha? Nits, nagbuna kanyang bayad siya kasi Turbo. Saan yung ayuda ko na milk tea? Yung ubi Baka hindi mo pa nasusubukan ng 8x8. 8x8 na tubo. Yan. Naglabasan na agad ni Sis Inday Kisan. Thank you, Ate Lori. Mega lot shoutout. Lalabay natin ating LRLQ pala yun. Love ang ating mga lalabs.
Daanan ko din mga premium. Thank you, Ate Lori. Salamat, salamat. Ay, ay, ay. Turbo na ba ng kanyang bahay, guys? Ba't ang liwanag? Yung kabila mo nga. Yeah. Mga lalabs, magsikain muna kayo para may lakas kayo sa premiere ko, sabi ni Master Denon. Talaga yung premiere mo lang yung prino-promote mo. Ako alisin ko kaya yung premiere mo dito nakapin. Higil ako sa'yo eh. Talaga yung premiere mo lang yung shoutout mo dyan ha. Hindi mo lang tinanong si Host, ikaw, kumain na ba? Gigil ako sa'yo eh. Turbo on the way, sabi ni John Ryder. Pasensya na host, tao lang, nagkakamali. Premiere namin pala. Naku, aga-aga nakapin na yung premiere natin dyan ha. Naku, Diyos ko. Turbo Dan, sabi ni John Ryder. Mela loves where na you, sabi ni Master. Tamsak harang dan uli. Thank you, Ate Lori.
Guys, lablabin nyo naman yung mga binababa ni, ni Nightbot. Every night and every day. Savage love. Savage love. Break your heart. Savage love. Savage love. Break your heart. Every night, every day, I try to break your heart. Guys, bakit tumahimik kayo bigla? Sabi ni Master. Busy sila agad, no? 8:11, nararamdaman ko na antok na. 8:14, tulog na ako. Sorry talaga. May premiere ng 8:15, haha. Tapos harang uli, sabi ni Ate Lori. Thank you, Ate Lori. Ayos lang, Mel. May premiere ka naman mamaya. Antokin din ako. Mamaya ba yun? Sunday yun eh. Sunday yun, di ba?
Sunday pala. Nako, asa na sila? Premium na. Asa na po kayo? May mga premiere po kami. Guys, may premiere na. Hindi sa akin, te. Si Motocheck. Master Denon. Cause you're not here to get me through the night. And then the dark time, and then you pull around. Host, good night. Haha, 8:15 na. Premiere na. Waiting sa isang alagad ko doon. Thank you, ate. Nandito na kami kay Motocheck.
Somebody to know, somebody to have, somebody to hold. I guess I kinda like the way you know another day with and tonight though, 'cause you're not here. It's music. Thank you, thank you. And then you pull around.
Driving me crazy. Somebody to know. I guess I kinda like the way you move. Into nightfall, cause you're not here to get up. Somebody to know. Tagal mo sagasaan ni Master Denon. Si Raulo.
Paano kaya nila to inano sa ano? Sa mga ano, paano kaya nila napunta yan dito sa yung mga sasakyan sa ano, Macau? Itong inano ni ano, Master Deno. Naisip ko din eh. Kasi ano to eh, iba-ibang lahi sa ano, iba-ibang mundo, ay ibang country. So paano nila pinunta yung sasakyan dito sa Macau? No. Curious lang ako. Oh my God, yun. Hello, Look Kitty. Hi, mega loud shout out. Tapos assemble nila dyan. Ano yun? Assemble? Baka ano no, tracking. Yung parang yung pinadala ng box, no? Ganon, no? Hindi naman airplane yan eh. Ganon siguro yung ginawa. Kasi paano nila dinala yung mga sasakyan? Hindi naman pwedeng ano, airplane. Airplane? Pwede ba? Makaraos din. Baka ibang lahi yan. Baka ibang lahi. Lupit mo, Master, ang tagal. Ilang minuto ba yun? Ilang minuto yung kay Master?
8 minutes yung akin eh. 8 minutes yung akin. Cargo no, cargo. Cargo yan, cargo. Cargo nila, ano, China. Or Hong Kong. Yan. Yan lang naman magkakalapit eh. Hong Kong lang malapit. Tapos, kasi yung malapit sa Macau is probinsya na ng China. Hindi city. Kaya mas malapit ang Hong Kong. Malamang. Galing ano. Kasi wala namang direct flight ang Hong Kong to ibang bansa na ano iba eh. Very less. Kaya yung mga ano nila, diretso nila ng ano, Hong Kong, tapos dito. Yung hindi nga lang yun. Bangkod ko ito, ya. Gutom ako eh. Asan na? Wala na. Hindi na nagbalikan. Lemon tree. I wonder why, I wonder how. The blue sky and I can see lemon tree. I wonder why. Lemon tree. Saging na lang. Wala nang ninanais. Bakit wala pa sis? Sino? 8:30. Uy, 8:30 na? Uy, 8:30 na! Busit ako ang wala! Uy, 8:30 na! Kanina pa pala! Busit ako yung wala! Shemay! Ako ang wala. Guys, nawala ako. Haha, andun dalawa kong alagad. 8:37 na ngayon ko lang napansin. My God!
Kainis! Master Denon, ako'y nanggigigil talaga. Anong oras? Sabi ko, anong oras kay ano? Anong oras kay kay Master Denon? Sabi ko. Tapos, ano pa, Hana, bumalik ako dito, chika-chika lang, chill na chill ako. So, chill na chill ako. Tapos si Mel, sabi niya, ba't wala? Sabi niya ganon, ba't wala? Tapos, nung tinignan ko yung oras, 8:37, premiere ko pala ng 8:30. Kainis talaga, oh. Si Master Denon ang may sala talaga, eh. Master Denon, susunod, Wag mong ng 8:15. Wag mo ng 8:15. Ikaw na mag-adjust. Mag-8, 8:40, 45. No, as in, na-late ako. As in, na-late ako talaga. Yung sabi ni Ate Lori, nag-enjoy na kami. Hala, sabi ko, premiere ko pala, boots. Ay, kainis. Ang bilis ng premiere, 9 p.m. Oo, gawin niya ang 9:00. Bahala ka dyan. Nawala ako sa 8:30. Akala ko wala pang 8:30. Tapos tignan ko yung oras, 8:37. 8:37 na, sabi ko. 8:37 na. Sabi ko, premiere ko. Bullshit talaga, oh. Pati sa premiere mo, Inday, wala din ako. Oh, tiyan mo, pati yung nanay ko, wala. Tulalas ka-host, premiere mo na. Sabi, hindi chill ako, di ba? Chill na chill ako, sabi ko. Mamaya pa naman yung premiere ko, sabi ko. Tapos si Mel, sabi niya, ba't wala? Sabi niya ganon. Ha? Ano daw yung ba't wala? Tapos si Ate Lori, may nagsabi siya, tapos sinek ko yung oras, 8:37 na. Naku, sinasabi ko talaga sa'yo, Master Denon. Naku, cute ng aso. Thank you, Wawi. Phil, distance relationship thumbs-up. Thank you, Phil. May jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay. Salamat. Yes, Arnold. May alam ko naman yon. Tapos sabi ko pa, bakit hindi sila nagbaba? Guys, ang sabi ko pa hala, hindi na sila bumalik sa bahay ko. Dito sa live dito sa live. Hala, hindi na sila bumalik dito sa live ko. Yun pala, premiere ko. Tamsak host, Arca. Cristobal. Hila, may mag-loud shout out. Panoorin ko na lang mamaya yung premiere mo, host, kasi wala ako, sabi ni Kaden. Okay lang po yan. Tres Marias, thank you, Teddy. Nangigil talaga. Nako, Master Denon, sinasabi ko talaga sa'yo. Ang sarap pa ng ko sa'yo, full watch pa talaga, From beginning to end, talaga, ang pinanood ko sa'yo. Ngayon, sa premiere ko naman ako ang wala. Kaya nga sabi ko, nag-enjoy na sila host. Akala naman naintindihan. Hindi ko talaga na-gets Ate Lori. Tapos nung nag-message ako, nawala ako, doon lang ako pumasok sa premiere ko talaga. Ako'y nanggigigil, eh. Paano kami babalik? Nagpatawag kami ng ambulance kasi akala namin masasagasaan na si Master. Ang isang alagad, pag sabi ni Mel, lipat na kay Inday Tef. Ayun, naglipat ako. Hala, hindi ko nabasa yung lipat na kay Tef. Oh my God. Ang may-ari ng channel ay wala sa kanyang premiere. Ang nadatnan ko na lang yung patapos na. Kaloka. Wala na. Si Steady, thank you. Si Steady pa ata ang mas ang andoon kaysa kay host. Nakalimutan ko talaga yung ko. Premiere ko.
Thumbs up again. Christoph, mega loud shout out. Salamat. Sabi ni Mel, basta lipat ako kahit Inday Tep, yun ang comment. Ay! Busit! Nauna ako doon. Kaya nga sabi ni Teddy, kaya pala kaya sabi pala ni Mel, ang tagal. Sabi niya, lipat ako kay Inday Tep. Tapos ako naman, pindot lang ng pindot dito. Hindi ko tinitignan yung oras. Kaya pindot lang ako dito kay Master Denon. Nanonood ako. Sarap ng dot ko kay Master Denon. Hindi, tinapos ko pa talaga. Tapos nung pagpalit ko dito, chill na chill ako. Asan na kaya sila? Ba't hindi sila nagbalikan? Sabi ko, asan na kaya sila? Hindi sila nagbalikan. Andun na pala sa premiere ko. Kainis. Wala na. Kulang ka sa milk tea, host. Hindi naman sinabi ni Mel, oy, premiere mo na, anong oras na? Ang sarap pa ng dot ko kay Master Denon talaga. Nauna pa kayo talaga. Sis Jennifer. Ay, nako. Kaloka. Ano ba yan? Sabi ko, i-share ko dun sa group. Ang plano ko pa, i-share ko sa group pagkatapos ni Master Denon. Yun pala, wala na. Lutang, sabi ni Sis Jen. Kaloka. Hindi ko na tuloy alam kung sino mga nandoon. Kaya lang yung mga nakita ko. Relax ka talaga, host ha. Ask ko pa. Di ba Ate Lori? Si Ate Lori, nakatambay yung ninja niya dito na isa. Sabi niya, nag-enjoy na sila. Sis Chels, mega loud shout out. Nawala ako sa ano ko. Salamat. Good evening. Kaya wala kasing milk tea, sabi ni Master Denon. Diyos ko, Master Denon, sinasabi ko sa'yo, sa susunod, mag-premiere ka, wag naman yung 15 minutes sa sa premiere ko, kita mo ngayon, ako ang nga si host. Nawala ako. Treschel, sabi ni Teddy Abalos. Thank you, Sis Chels. Nako, ang aking premiere. Wala si host. Ano ba yan? 1 minute na lang. 8:37 na kako. As in, guys, 8:37, nung pagkakita ko dun sa relo, 8:37 talaga. Isipin nyo yun, buti pa ako. Kaloka talaga. BG lang to host until end. Ako'y aalis. Iwan ko sa PC. Thank you, Ate Lori. Salamat. Si Sis Jen? Hindi ko na alam tuloy. Salamat, guys. Inis? Lutang eh. Sabi ko, 8:37 na. Premiere ko yan eh. Mas maganda hindi magsabay ang premyo kasi nahihilo tayo. Hindi, pwede naman. Pero at least, 30 minutes gap. Kasi yung kay Master Denon tsaka yung sa akin, 8:15. Tapos sa akin, 8:30. Kaya kaya medyo nalito ako.
Hindi sis, hindi ko iniisip si Fafa. Talagang alam ko may premiere ako ng 8:30. Ngayon, hindi ko na check ang relo. Kasi nga, nandun ako kay premiere ni Master Denon, nakatambay ako doon kay Master Denon. As in, click-click pa ako ganyan, click-click pa ako. Tapos sabi ni Mel, doon sa sa premiere ni Master Denon, ang tagal. Bala kayo dyan. Ay, sabi niya, basta ang tagal, punta na ako kay Inday Tep, sabi niya. Tapos ako naman, akala ko pupunta siya dito sa live ko. Yun pala, pumunta siya doon sa premiere ko. Hay! Palms Heart! Hello po, mega loud shout out. Wala na. Allah. Sarap kasi panoorin yung kay Master Denon eh. May mga natumba, sabi ni Kaden. Ako din, naku, sarap na. Talagang nanonood lang talaga ako. Naku, Diyos ko. Sabi ko, nawala ng kwenta premiere ni Master Denon. Pahamak sa ibang premiere. Aray ko. Guys, next time, 30 minutes gap. 30 minutes gap. So, Mel, ibig mo sabihin, nung premiere ni Master Denon, alas 8 na yon, naabutan ng alas 8? Ibig mo sabihin, more than 15 minutes? Yung kanyang, yung kanyang premiere? Melon, so lablabin mo si Master Denon, ikaw talaga, sabi ni Alex. Ayan yun naman, next time naman. Nawindang ako. Oh, host, more than 15 minutes. Kaya pala. Kaya pala sabi ni Mel, basta punta ako kay Inday Tep. Tapos ako naman, tumatawa doon sa sa premiere ni Master Denon, ganun lang ako. Yun pala, start na ng premiere ko. Si Daddy Alex din naman, wag ka Daddy Alex. Si Daddy Alex, walang sinasabi, sabi niya, ang haba Master Denon. Yun din, nakalimutan din niya pala ang aking premiere na alas 8. Mega loud shout out, Teddy, sabi ni Kaden, ni-remind na hindi pa pala ako naintindihan. Hindi ko kasi na-gets. Ang na-gets ko, pupunta ka dito sa live ko. Kasi ang tagal ni Master Denon. Yun ang intindi ko. Tapos ako, nag-chill pa talaga ako, guys. Tagal naman nila. Naku, nawala na ata sila. Hindi na sila bumalik. Sabi ko dito, nakaganyan pa ako. Ngayon lang, wait lang kung sinong papasok. Ngayon sabi ni Mel Alonso, bakit wala? Sabi niya dito, ano yung bakit wala? Tapos si Ate Lori nag-message, nag-i-enjoy na sila doon sa premiere mo, sabi niya. Hala, premiere ko pa. 1 minute, guys, 1 minute. Doon lang ako nakarating. Oo nga, nawala din ako, sabi ni Alex. Kuya, kabiyahero, pasukli po, sabi ni Palms Heart. Alam na natin, laging mahaba ang frame ni Master Denon host. Sa barangay ka magpaliwanag, sabi ni Jennifer. Hello po, ML TikTokers, mega loud shout out. Dikit kalembang tayo, guys, sabi ni Alex Alarcon. Ayan, guys, maglablaban na tayo, 13 million in the house. Tamsak Johanna Sanchez, mega loud shout out, Johanna. Guys, mayroon akong magagawa ko ng tutorial. Guys, gagawa ako ng tutorial. Nakita niyo yung ginawa ko sa pinakahuli, yung 1 minute, last 1 minute bago yung picture ko.
Gusto niyo bang malaman kung anong apps 'yon? Galit mo na naman si ako host, sabi ni Mel. Sa susunod host, wag mo intindihin ibang premiere, intindihin mo yung sorry naman. Talagang nawala talaga ako. Akala ko kasi, wala pang 8:00. Paano? Aabangan niyo yan sa aking susunod na video. Iba pa, may dagdag pa yon. Yung ano, nakita niyo yung ano ko, intro ko, di ba, Daddy Alex? Intro ko, di ba, nakita niyo yung intro ko? Parehas lang yung app na ginamit ko sa intro ko doon sa last nung intro nung kay Koda. Yung last na yon, iisa lang yon. So yung music nung pinakalas ko, ano talaga yon, kasama dun sa app na ginamit ko. Parehas sila dun sa una. Trinay ko lang kung may CPR. Wala namang CPR. So, i-tutorial ko yan. Dahil nakikita ko dun sa YouTube na walang masyadong nag-review na Tagalog. Sorry naman po. Huwag kayong magalit. Ayan. Hindi, Mel Alonso, susunod, check mo muna host yung time at ilang minutes yung premiere. Sabi ni Alex. Hindi ko napansin yung oras ng premiere ni Master eh. Asan na si Master Denon? Master Denon, asan ka na? Huwag mo sabihin nagtampo ka dyan. Oh guys, gusto niyo ba malaman kung anong apps yun? As in, maganda siya guys. Maganda siya. Alam niyo kung bakit maganda? Mayroon na siyang music. At yung music niya madami. Hindi lang isa, dalawa. So, madami siya, madami. Madaming option, madaming category. Tsaka maganda yung ano niya talaga. Lumayas na si Master Denon tapos ng premiere, haha, sabi ni Kaden. Baka nasa CR. Oy, Master Denon, ano na? Baka nag-ano ka dyan? Huwag kang magtampo-tambo dyan, ha? Paano? Mag-check pare-pareho natin alam kung gaano kahaba ang isang premiere. Oy, di ba sinabi ko kanina na 8 minutes yung akin? Tapos, 8 minutes sa akin. Tapos, doon sa ano ni Master Denon, sabi ni Mel, ang haba-haba naman, sabi niya. Tapos, sabi ko dito sa live ko na 8 minutes yung akin. Ano nga host yung apps? Aabangan niyo yan sa aking susunod na vlog para naman makontent si host. Tutorial yan guys, tutorial. Mag-tutorial tayo. Maganda siya. Wala pa masyado sa YT na nagre-review. May nagre-review siya pero English. I mean, wala dito sa Philippines. Wala dito sa Philippines. Gawin ko na kaya. Gawin ko na ngayong gabi. Kasi tahimik eh. Si Mel, mag-premiere, mag-isa lang, sabi ni Kaden. Guys, meron na naman tong si dumarating na naman yung yan. Lagi nagsasabi ng ganyan yan. Hindi ko yan kilala. Check mo na host anong oras yung premiere para pwede ka mag-adjust. Mel, sabi ni Alex. Nako, ako pa talaga nag-adjust, no? Hindi, next time, 30 minutes gap. Okay? Ganun na lang, 30 minutes gap na lang. 30 minutes, 30 minutes. Si Mel, bukas, solong-solo niya yan. Ang dami ko na nga reklamo sa premiere ni Master Denon kasi nga iniisip mo premiere mo tapos ikaw busy naman sa premiere ng iba. Aray ko mo. Hindi ko talaga napansin na 8:00 na. Wala naman nag-shout out kasi na host. Abay, premiere mo na, andito ka pa. Sabi,
Tao. Jang Pinky Pinky. Tao. Mega loud shout out. Jang Pinky, sandot ko lang o tayo, ble, sabi ni Alex. Jang Pinky, baba mo bahay mo kung meron, sabi ni Kaden. Hayop, sabi ni Alex. Hayop, bagay, tao ba yan? Lagay mo tao, daddy. Tao? Baka ano yan? Pinoy henyo, ble. Ano Pinoy henyo? Jang Spinelli. Jang Spinelli. Mag-on na tayo kung ayaw nyo maraming sermon paabutin. Sa akin, sabi ni Mel. Asan si Master Denon? Miss ko na yung palaro mo, host, Pinoy henyo. Eh di wow, bell, ble. Sabi ni Alex. Ano, Pinoy henyo tayo, WH. Kahit 50 pesos. Baka sabihin pa ni Mel Alonso, loadan na lang kita. WH na lang. Wala pang sahod eh, WH. Guys, wala pa akong pin. Alex, ble. Go, Tita Kaden, Pinoy henyo. WH nga. Naloka ako dun ah. Naku, tayo lang naman. Magpa-sounds pala ako. Jingy Bible. Sis Jennifer, may nagalaw shout out. Anong WH ang dadamang maglalaro? Si Daddy Alex siya kasi Mel lang eh. Sila lang naman ang WH ang kailangan. WH. 11 naman tayo. Asan yung 11? Kayo nga lang nagko-comment dyan eh. Oh. Pati si Kaden din daw, WH. Si Mel naman, game pinuhin nyo. Si Jang din, WH daw ang gusto. Mega loud shout out, Lucano Boy. Hello, Lucano Boy. Hello po, hello, Lucano. Huwag kalimutan dikit kalembangin si host para mabigyan din kita ng ayuda. Yes, Lucano Boy. Make sure dikit kalembang kay host at saka thumbs up at saka ano. Yun lang, dikit kalembang kay host, thumbs up. Ayan, may jacket ka na? Nako, itong isa naman, Gcash daw. May darating dyan.
Pinoy Henyo. Game na, na-miss ko. Pasakitin ulo nyo. Ayan daw. Sasali din ba ako? Guys, GCash, Pinoy Henyo tayo. Wag brands ha, wag brands. Lucano boy, nadikit kalembangin mo na ba ako? Nadikit kalembangin mo na ba si host? Sino kaya panalo? Kila Mr. Chules at King Bruce. Kanina laban nung 7 PM, sabi ni Abadade Alex. Premiere mo na yan. Yes po. Ayan. Guys, may Pinoy Henyo tayo. Magtawag kayo. O, game daw, Pinoy Henyo. Sis, Mel, wag brands ha, wag brands. Wag mga branded. Pwede naman brand host. Pwedeng brand pero 5 minutes or 10 minutes lang. 5 minutes lang. Lugar. Lugar na lang, lugar. Abadil. Sabi naman ni Jinky, 50,000. Okay, you give, no problem. Game, Pinoy Henyo. Sana si Teddy. Walang brand daw, walang brand. Wag brand ah. Babae ka, everyday yan ah. Paano bang hindi brand host? Basta walang brand. Kunwari, ano ba? Mga gamit sa kusina. Pero yung walang brand, hindi branded, katulad ng head and shoulders, mga ganyan. Sa kusina, pero head and shoulders, Joy, hindi ganon. Natalo? Talaga? Sino kalaban? Si Bruce ko? Nako. Ang payat kasi, daddy. Baka hindi naman nag-training. O talagang malakas lang. O sige, gets ko na. Katulad ng rice cooker. Huwag nang mag-brand ng rice. Blender. Pwede yon. Natalo si Mr. Chules. Hindi ka hindi ka sumali. Talaga? Natalo siya? Ano ba yan? Dati na pagalitan tayo, oh. Mamaya na daw ang kwento, game na. Game na nga. Type 1. Type 1, type 1.
English, 2 words ginagamit natin. Personal use. English, 2 words. Personal use. Daddy, 2 words. Paano naging 2 words yung deodorant? Wala namang huhula. 5 minutes lang ha. Walang brand yan ha. 2 words daw eh. Toothbrush. Mouthwash. Dalawa lang kasali. Asan na kayo? Asan na sila? Kayos, Bisaya ni Bay. Mag-join ka. 2 words. English. Walang brand. Yes, hindi brand. 2 words. Sali ka Bisaya. 2 words. Hindi brand. Personal use. Ano ba? Sali nga siya. Personal use. English. English. Ano? Personal use eh. Ano ba? Walang brand. Sa kusina ba? Personal use eh. Sa katawan? Hindi ganyan ang sagot. Personal use eh. Two words, Bisaya ni Bay, 2 words, English. Sa katawan ba yan? Sa katawan, body? For body ba? Hindi sa katawan. External? External ba yan? External? Ginagamit external sa katawan, hindi din? Tres Marias, join ka. 2 words, English. No brands. Bakit yan lang ba ang may personal use natin? Wala akong maisip, anak ng tipaklong.
2 words daw eh. Two words. Buset! Naguguluhan din daw siya sa pinapahulog niya. Sa bahay. Pero sige, tuloy nyo lang. Sis Jen, join ka. English, 2 words, no brands. Ano ba? Body spray. 2 words, English, no brands. Personal use. Hindi nga daw pangkatawan. O yung oras nyo ha, baka makita na naman tayo dito ni Lolo. Money changer. Ang hirap ng walang brand. Nilalagay sa bag. O, kita nyo yung oras na natin. Time is up daw. Okay, time is up. Time is up. Stop na daw, stop na. Ano ba? Bisaya ni Bay. Ano po ang sagot? Tandananan, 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 tandananan. Keychain siguro yan, keychain. Keychain yan, no? Keychain?
Ano nga? Wake in the morning and I step outside at night. And I get me high and I... Battery charger. Power bank? Stop na daw eh. Ano po sagot? Hala, nanalo sana si Bisaya. Battery charger. Ay. Good job. Oh. Game. Akala ko ikaw nanalo eh. Tama, personal use. Tama naman yun, personal use. Ginagamit. Ginagamit ng tao. Ayos game. Okay. Ayos ayos Hindi ko naisip yung battery charger na yan. Ano, isa pa? Tama. Personal use. Ginagamit ng tao. Hindi gaano lisod. 5 minutes may time kasi para hindi na naman tayo maano. Baka mamaya malolo na naman tayo eh. Tama yung clue. Personal use. Yes, personal use naman ng ano. Okay. Wait. Hello, Chime Dive Vlog. Sali po kayo ng Gcash po. So, gustong sumali dyan, Pinoy Henyo. Gcash ang premyo. Dayay, mega lang shout sa'yo, sis. Tamsak na, ikaw pala yan, sis Dayay. KL, mega lang shout out. Dan tamsak na, salamat. Sally host. Sige, Chime, dyan ka lang. Nag-iisip yung host natin, ha? Pa-help host, baby babae ko, sabi ni KL. KL, dikit ka lang bang nakita?
Kung gusto mong sumali ng GCash, dikit kalembangin mo na yung mga nakapin at bibigyan ka ng ayuda mamaya. Meron po tayong palaro dito. Wait guys ha, sasabihin ko kung game na ha. Ito ang 2 words English usually nasa kitchen pero meron sa room. Ready? Guys ha, ready? Set, go! Walang brands ha. Hindi, bawal po magsabi ng brands dyan. 2 words, English, kitchen, pwede sa room. 2 words. Pwede sa kitchen, pwede sa room. Hala. Game na guys. Game na guys. 2 words, English. Pwede sa kusina. Pwede sa room. No brands. KL, thank you. Bigyan kita mamaya. Join ka muna dito, oh. English, 2 words. 5 minutes lang tayo, guys. Game na. 2 words, English. Pwede sa kusina, pwede sa room. May 100 Gcash kayo. Garbage can. Five minutes again. Kanina pa nag-start, guys. 2 words. Airbed. Ha? Ano ba? Table. Ano? Picture frame, fluorescent lamp. Wall clock. Two words, English, nasa kusina, nasa kwarto. Bawal ang brands, hindi branded, walang brands. Ano? Water pitcher. Sabi ni Kaden. Wrong. Nasa kusina. Pwede ah. Air freshener. English, mother. Walis tambo. English.
Daddy Alex, 2 words English. Pwede sa kusina, pwede sa kwarto. No brands. Naku. Tumawag si Jowa. Hello? Hello? Tissue paper. Where? I'm live streaming. Okay, bro. Morning. Good morning. How are you? I'm good. Di ko alam English yan. Ano na? Get some food na. I'll see you later. I'm live streaming here. We're playing. Okay, man. See you later. See you later. Later. Love you. Love you. Yahoo si Jowa. English, 2 words, Daddy. Picture frame. Picture frame. Hello, Will. Ayan mo siya. Kakain na siya. Ay, pag may games, may 100 Gcash dito. Oh. Daddy, hindi ka sasali? What? Bottle water? Flower vase? Broom read, sabi ni KL. Naku, yung iba nag-google na. Ano ba? Picture frame? Wall frame? May wall frame ba? Bala kayo dyan. Ano ba? Wala namang electric fan. Hindi. Kakain din yun. Mag-prepare. Insect spray? Coconut oil? Ang clue na sa kusina na sa kwarto pwede. Babe. Bed. Wall clock mali.
Time out na daw, time out. Nagsasign na si host. Time out, time out, time out. Ang answer na sa GC. Tissue container. Next. Tissue container. Mag-isip muna si ano. Game na ulit. Game na, game na. Game. Mag-wait kayo kung sasabihin ni ano, May Alonso. One. Two words again. English. Ginagamit natin. Lalagyan siya. Ginagamit natin. Excuse me po. Thermoflask. Wow.
Usually, nasa baba siya ng bahay. Shoelace. Arbagsik. Mega loud shout out. Floor mat, sabi ni Kaden. Floor mat. Bat mat. Guys, may games kasi dito, GCash. Hulaan nyo 2 words English. Nasa baba lang daw eh. Damsak host, hello! Kabarkada official. Nasa baba lang. Clothes hamper. May gano'n siya. Floor carpet. Ha? Pwede sa baba, pwede sa taas, guys. Pwede sa baba, pwede sa taas. Nasa taas? Fluorescent light?
Naku, may nanalo na. Stop na daw, stop. Joy Marilyn, may magalaw shout out. Stop na daw, stop na. Woohoo! Stop na daw. Tropang screw, may magalaw shout out. Kumain ka na, sis. Nagbiskuit ako, sis. Kakakain ko lang. Kakain pa lang kayo. Nagiinuman kayo ni hubby mo. Hirap naman ang klumoble. Okay guys, magdikitan muna kayo dyan. Kahapon nag-inom ako si Solo Flight, sabi ni Sis Joy. O sige guys, maglablaban muna kayo dyan. May sumagot ng Shurak kanina. Sino sumagot ng Shurak? Sis, may sumagot ng Shurak kanina. Control F ba? Shurak. CML TikTokers. May sumagot ng Shurak, sis. CML. Ay, hindi. Wait two words. Sinagamit natin, lagayan siya. Lagayan siya ng oras to. Coin purse. Phone case. Nagsurak si ML eh. Control F, surak kamo.
Melon, so may galaw siya, sabi ni Joy. Kasi may nagsurak si ML. Nag-comment si Jennifer nang mag-raise ako ng Monday WH Premyo. Anong oras to? Ayun. Si si ML, TikTokers. Control F. Sa laptop, Control F. Nagsurak si ML, TikTokers. Hello, Elbert. Magandang shout out. Baka ng bahay mo dyan? Si ML TikToker, Shurak. Tapos doon sa baba kasi nag-comment din si Mel ng nasa baba ito, sabi niya. Nasa baba ito. Sis, tingnan mo yung comment mo na Okay, number mo ML TikTokers. Gcash to Gcash or load. Number ML, number mo. Congrats. Pwede mo nang erase TikTok, pwede mo nang erase. Na-screenshot na natin. Thank you po. Daddy Alex, dami mong friend na artista. Sis Joy, oo, artista yan eh. Actor siya sis, producer, next producer, Daddy Alex, producer. Nag-ano po yan, back up po si Daddy Alex. Tapos ano po siya? Daddy, ano ba yung trabaho nyo? Basta nasa siya, likod ng camera. Friend niya pero di friend. Sino yun? Si Smell. Ano siya? Para siyang ano ba? Ano ba yung tawag doon, Daddy? Ano ba yan? Para siyang creator staff. Anong tawag mo doon, Daddy? Nako, umihilik na yan.
Hindi na sumagot eh. Toy Colette, mega loud shout out. Hello Toy Colette, mega loud shout out. Dan Dikit Tita Mel. Sabi ni ML TikTokers. Good evening, host. Good evening, good evening. Ayan, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan lablabin si host. Padikit ka lembang kay host. Ayan, huwag lang kalimutan, tamsak dikit kalembang kay host. Huwag kalimutan ang mga nakapin. Tagabantay na artista. Sabi ni Sismel. Mr. TikTokers full pack na, sabi ni Toy. Ulit. Bye mo po. Sabi ni ML. Dan Toy. Sabi ni ML.
Dating Dikit host. Thank you, thank you. Diyan na kayo guys ha. I'm back. I'm back. RJ Kitchen. Bolski Moto. Diyan ka pa ba, Bolski? Bolski Moto, diyan ka pa ba? Hello, RJ. Sige, sige, sige. Tapusin ko lang si ano. Andyan ba? Si Bolski? Si Ismael, thank you.
Sa yung paano, GCash. Ayan, dikit kalembang na. Next. Si RJ daw bago ang ano. RJ, tamsakan mo naman yung ano ko sa taas. RJ, dito ako sa yung bahay, oh. Tamsak na. Patamsak naman ako sa ano, sa taas. Andito ako sa iyong bahay. ML, congrats! Tikitan mo yun si ano, si Smell, ha? ML, tikitan mo yun si Smell. Dan na! Sa iyong binabakoy, RJ. Dikit na daw siya sa'yo. Dikit na daw siya sa'yo. Hello, Tom, Alina, mega shoutout. I try to. Isip muna, ML. Nasa kamay ko ang 100. Dikitan mo ng maayos si ML, si ano. Padigit, sabi ni Atis. Host na po, sabi ni RJ. Thank you, RJ.
try to. Sino? TikToker, maraming thank you, sabi ni Mel. Guys, matulog na tayo pag wala nang magdikitan. Sino? Aba, mag-4 na oras na ako dito. Good night, RJ. For hours na ako dito, ah. Savage love. Interview. Gawa ko ng ano ko, ng video ko. Gawa ko ng content. Views. Ton, alina dan sa'yo, sabi ni Mel Alonso. Ton, alina, pakibalik ka na lang si Mel Alonso. Asa na si Master Denon? Umalis naman na. Umiyak si Master Denon na pagtulungan dito kanina. Baka may ano, Sabado ngayon, no? May ano sila, may simba. May mas sila ng alas 9. May samba sila. Ang haba naman pala. Hindi ko naman alam na gano'n kahaba pala. Wala sis, nalamigan lang.
Malamig kasi ngayon. Layo konti. Well, hindi naman si Pon, lamig lang. Malamig kasi ngayon, umulan. Mel, aga pa, sabi ni ano. Mel.
It's a nightfall, 'cause you're not here to give it to me up. Hikab naman ang hikab, nantok na ako eh. Somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way in the morning night. Into nightfall, 'cause you're not here to get me through it all. All of my good stuff, and then you pull around. I was scared I used to be someone else. Into nightfall, 'cause you're not here to get me through it all. All of my good stuff, and then you pull around. I was scared I used to be someone else.
Ewan ko ba? Ito, malakas pa rin. Sis, ito, malakas pa rin. Yan, malakas pa rin. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know my mind. Hindi naman.
Malakas ba dyan ulan? Yes. Humina ng konti. Una na ako host, mag-LS pa ako. Sige, si Christoph. Thank you. Puntaan niyo naman kay si Christoph. LS niya. Matutulog na rin ako ng last G's na ba? 11 na pala. Ay. 10:32. Bye. Thank you, Christoph. Nag-iisip ako magpapalit ako ng oras ng LS. I-try ko ng tanghali. Gusto ko mag-try ng tanghali. Alas 12. Pero masasagasaan ko si oras ko yung territories. Or mga hapon. 3, mga ganyan. Or 4, 5, 6, 7, 8. May gracia at Cristo, sabi ni Kaden. Show you love. Good night na din, guys. Naka 4 hours na tayo. Okay lang. Okay lang. Kasi ganito wala nang Tignan natin ng tanghali. Kung maraming tao. Madami naman tao. Pero Naiyak ko nga. Naiyak ko magpuyat. Antok na nga ako eh. Alauna niyo pa ako. Ikaw na, pag mo dito, pagdating mo, ikaw na LS. I wonder why. Good night na, guys. Thank you. Mother, thank you. Mel, thank you. Christoph, thank you. And sa lahat, thank you. Good night na. Mwah, chup, chup. Mega na shot, anting. Patulog na si host, anting. Kamusta na? Salamat, anting. Patulog na ako, kuya. Bukas ulit. Mama na. Sis Mel, thank you. Good night. Bye-bye.
Walang kuryente bukas. Okay lang yan, Kuya Anting. Salamat. Bukas ulit. Kung hindi niyo ako makontak bukas, walang kuryente ha. Bye!